is Weng. Welcome to my YouTube channel. So sa video natin ngayong araw ay may test lang tayong isang product. Meron lang tayong ita-try na something na pumukaw ng attention ko, kaya gusto ko siyang subukan. Ayan, so bago kasi ito sa aking pandinig na meron palang ganitong product. Ayan, so ito and this one is Cup Relief Patch. So kine-claim nito na makaka-relieve siya ng cup at saka yung parang nakakatanggal siya ng throat discomfort and nakakatanggal din daw ng matinding plema. So ayun, yun ang mga claims niya. So ngayon, curious ako kung paano mangyayari yon sa isang bagay na ipapatch mo lang o ididikit mo lang sa iyong parte ng katawan. So testingin natin siya kung ano nga ba ang pakiramdam. So kung gusto nyong malaman kung bakit, keep on watching! Ayan, so bago tayo magpatuloy sa video natin ngayong araw, please don't forget to subscribe on my YouTube channel dito sa Teacher Weng. Huwag mo na rin kalimutang i-click ang notification bell para lagi kang ma-notify every time na may bago kong upload. Huwag mo na rin kalimutang i-like ang aking Facebook page na Teacher Weng at follow mo na ako sa aking mga social media accounts. So itong products na to ay pinadala lang sa atin. Ilalagay ko kung saan nyo siya pwedeng mabili sa description box as well as yung kanyang price. Ayan, so gaya nga ng sinabi, this is Cup Relief Patch. Ang main ingredients niya ay lahat ay nakasulat in scientific notation, masasabi ko. Scientific name. Ayan. Naging mate. Ilalagay ko na lang sa description box, okay? Para hindi na tayo magtagal. So, ang indication, it relieves cough for low-grade fever and asthma, helps eliminate heart phlegm and eases throat discomfort. So, paano siya gagamitin? Okay, clean the part where the patch will be applied on. Nas open the packaging and peel off the release paper. Ayan, stick one patch on the chest. Okay, sa tanzong point. Okay, dito sa gitna. Okay, tapos stick one patch on your back. Sa Daizu point. Apply 1 to 3 patches each time. Each patch can last for about 12 hours. So, hindi siya po pwede sa infant under 3 months. Okay, so meron din siyang contraindication, precaution, and warning. So, bawal siya dun sa mga tao na merong skin ulceration, skin disease, and skin allergy. So, stop using. If any adverse reaction occur, if symptom gets worse, should be timely treated. Okay? Tapos, for external use, bawal kainin, and this product cannot replace drugs. So, in short, hindi siya gamot, okay? Parang, hindi niya mapapalitan yung gamot sa ubo, okay? Pang ano lang siya, pang paginhawa lang, pero hindi niya totally mapapagaling, okay? So, ganito yung itsura niya. Ayan. So, merong 5 piraso sa isang box. Okay, sabi dito, this is 100% natural ingredient. So, hindi naman nakakatakot gamitin kasi nga 100% natural. Ayan. So, ngayon, i-testing natin kung ano nga ba ang pakiramdam niya. Okay, maglalagay lang ako ng isa sa dibdib. Gusto ko lang kasing malaman kung paanong paraan siya nakakatanggal o ano yung sekreto. Okay, sa isang plastic, ilan ba laman niya? Sa isang plastic, meron siyang 2 patches. Ayan. Tapos, i-peel natin. Tatanggalin natin to. So, parang itim na ganyan. Ang amoy niya may pagkaamoy eucalyptus. Tapos, huwag mong tatanggalin to para ito yung parang pangtanggal. So, ilalagay ko lang siya sa dibdib. Diyan. Hindi ko alam kung tamang point itong nilagyan ko. Kahit minapa ko lang eh. Okay, pakiramdaman natin. So, ang pakiramdam niya, nung nilagay ko, hindi siya mainit sa katawan. Hindi siya parang salompas or yung chili plaster. As in, parang wala nga akong nilagay. Ayan, so, yun. Gusto ko sana siyang itest sa anak ko kasi parang medyo may sipon-sipon yung anak ko. Ang problema kasi, yung anak ko, meron siyang skin allergy. So, baka magka-allergy yung anak kong panganay, kaya hindi ko siya matest. So, ako na lang ang mag-try. Wala akong ubo at sipon ngayon, kaya hindi ko masasabi kung gaano to ka-effective. So, siguro, hahayaan ko lang muna to ng mga ilang sandali sa akin. Pagkatapos, babalikan ko kayo maya-maya kasi gusto ko talaga siyang itest kung ano ba talaga yung meron dito sa product na ito at ano yung magiging epekto nito sa akin. Siguro mga kahit 1 hour, babalikan ko kayo maya-maya. Ayan, so ako po ay nagbabalik. So, pinakaramdaman ko talaga siyang maigi kung ano yung feeling niya kapag ka medyo matagal ng sinuot. Ang
pakiramdam ko sa kanya kapag ginagamit siya, kung nakatry na kayong magpahid ng Vicks sa katawan, parang ganun yung feeling, di ba pag nagpahid ka ng Vicks, ang feeling mo parang pag umanan ka, maluwag yung paghingay, parang may mental effect. Kaya lang, sa kanya, hindi siya katulad ng Vicks na ramdam mo yung parang init. Medyo very, very, very light lang. Yung kasi minsan kasi ang Vicks kasi depende sa kapal na ipapahid mo, no? So, very mild lang yung, actually parang halos walang ang init effect. Pero, pagka gumanong ka, yung feeling na parang nagpahid ka ng Vicks, ganun ang pakiramdam ko sa kanya. Kaya, kapag meron kang ganito, medyo maluwag talaga yung pakiramdam ng paghinga. Pero as I've said, itong product na to, this is not substitute para sa mga medicine talaga sa ubo. Ginagamit lang ito para kahit papano ay makaginhawa ng konti kung medyo nahihirapan kang huminga or medyo pinahihirapan ka ng ubo mo. Pero again, hindi ito substitute sa sa gamot. Lalo yung ubo kasi minsan kapag malala na ang ubo, kailangan kasi yan ay pinaparesitahan talaga sa doktor ng antibiotic kung kinakailangan. At meron din naman talagang mga na mga gamot talaga sa ubo. So, itong product na to, I believe suggested lang to para dun sa halimbawa yung pansamantalang lunas lang muna. Ayun. Kasi minsan masama rin naman ang inom ka ng inom ng gamot. So, kung kaya mo na medyo pagalingin siya ng iinom ka ng maraming tubig, tapos plus ganito, kung gagaling naman siyang kusa, pwede mo siyang gamitin bilang paunang lunas. Pero, kung sa tingin mo yung ubo mo ay hindi na siya pang tubig, pahinga at pang tapal-tapal tulad nito, much better pa rin to consult your doctor para maresetahan ka ng tamang gamot sa ubo. Ayan, so yun lang yung masasabi ko sa product na ito. Wala namang masama kung itatry natin kasi nga natural lang naman yung kanyang ingredients. So, kung ang gusto mo ng pansamantalang lunas, this product is good for you. Ayan, pero gaya ng sinabi ko, much better pa rin to consult your doctor. So, makita-kita po tayo muli sa aking mga susunod pang video. See you on my next one. Bye!